Okay, we're back with our final set and you're still with your Manong June together with kaanakan dyan Mark. Dahil lang po kasamitan ng radio station Tintire Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City. And of course, tayo ko na ako na atin ti mauding paset kat adumanan apo ti intay iabrasa kada kayo nga papremyo nagapo-apo katikiti akakapateg sponsor sa iyo. Ngayon, at ati request ng kapagkantata, request na balasan ko nga ni John Felix. Kaya na nga mga gan, iti sunatan ni John Mark. The version na iti kahit ayaw mo na nga Tagalog, mamad ka na. Iti original lyrics na. So, balong. Baka mo iti tumatar nga mga kansyon. Kaya kiti manarimaan pala po mga bubuya kata kami. Lima ng Adda, ni ading Sonia Castillo. Santiago, iti Italy. And sino pa yata kita? One sound na ko na naman. Adda. Okay na po, sabi niya. Meron na. Siyempre tatay. Nurog-roging amin, awanti, kuha na nga talaga. Sound na. Okay nga Roden. Dito yung tayo version ni John Mark. Iti kahit ayaw mo na. Ready ka na balong? Opo. Okay. Para king ka, John Felix. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang para ginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag kang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Wag mo kong iwan, aayusin natin to. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo. Malabo, tayo'y malabong bumalik. At muli ka ring aalis. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pag di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan o nalilito lang kung saan. Ilocano? Yung version mo nga boses. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Yan. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Wag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo. Tayo'y malabo. Malabo, lapit ng lapit, ako'y lalapit. Layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo. Malabo, o bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Wag mo kong iwan, aayusin natin to.
daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Okay, that's it. As requested by my daughter, Jan Feliz. I hope nasiyahan ka, anak. And thank you ti Kadam dita YouTube. Sigat timang tartarabay kata kita akong comment dita. And more responses from you means bigger revenue. Okay? Ano pa yata kito sigaman dita malong pumasa ka man kata kita. Tayo isagana tan dayay datat lang nga sunata for the third time because it's already 21 minutes past the hour of 2. Hello po ako na ni Janet Ramiro Tekka na ni Lusing Domingo. Hello po na yung pang malamyo watching from Kuwait, from Cagayan Valley. Nice voice, galing from Joan Abad. Nice song idol from Siamay Nawalda. Galing ni Balong JM talaga. Regards daw po sabi ni Erich Castillo. Wow. Di naman po. Salamat. Okay, kung ano, kuya, ako yung nanalo ng fertilizer last week. Di ko pa naman nakuha. Wala pa daw yung sasakyan, sabi sa station. Oy! Yung mga station, nasa yung sasakyan. Anyway, Adda dito yan, Balong. Oh my God, Toy. Baka wala yung susi. Wala yung susi kasi kung minsan si Camelvin o si Kwan ang humahawak. Ayan, mabalin mo no text nga mo no na dito stasyon tapno maalam. But at this moment, adito itatataday makinigam titulbek itilugan. So, please feel free to drop by anytime or itataga ito'y kalaang Mat Santiago. And may isang rod, mangipadawat tayo manan iti may isang bag nga fertilizer. Courtesy of board member Fred Vialili of the 6th District of Isabela and Sangguniang Panalawigan Arco Meris. Ayan, hantay yung parparigate na, tagi padawat iti may isang bag nga organic fertilizer. Isong adita kayo, nakasagana kayo dapat na po. Ada tinagan nan, age, address, and the title of the song. Nalakalaeng iti ipapugtumi kada kayo. Siyempre, kaputa agpaayday ta iti manalon. Kat sunatambot nga mayan natup kanyayo iti income kansyonen. Di ka di balo? Dahil ito nga rin na po, iti tatatlang nga sunata, ulitin man, nagjibasi nga paganorutan. Nagan, age, address, and the title of the song. Dahil ito yan na po, para iti may isang bag nga organic fertilizer, ken may isang litro nga foliar fertilizer, courtesy of board member Fred Vialili and SPR Kumiris of the 6th District of Isabela. I-text yun! Parbangon no agriin, apan nagugut iti kamutin, mangisaang sa agiwayway itinuangin. Nagaget ni Uncle Berting, natari pato iti dingwen, paguliran nasken atuladen. Awan kanyan at banug, inaldaw lata sumalog, uray makasinit pa'y iti pudut. Nakaradkad lata, uray adda sa gubanit na, agpastunuang ti panakainanana. Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpat no ti maleman, dati kayat na rumang ay panagbiyagen. Nunalpas ti raraepan, agbirok man ti panggadanan, alatiro ta dandanin panagaabitin. Gema paitan aliday, taabagam nalukay, edi na amwam iti presyo, iti pagay. Di Uncle Berting di pa'y umisam, napampay di na kiinuman, gem kunana sumulitak no next scrapping. Sumaro nuwa po nagpatanga dati ng habag, iso nga ikatan, di sunata, tano mapukawan, di excitement na, sobrang excited ito yung umunang nga nag-text. 25 years old from Cebu, San Isidro, Isabela, iti
Sonata ngayon paulo na po is Uncle Berting, which is correct. Correct spelling pa ya. So yan, Uncle Berting. So we would like to say congratulations to Jojit Dolores of San Isidro, Isabela. Nagparta ka po, tatay pala ang introduction. Simong ba nga dagusan and kadagiti so amin nga simong bat. Nagatudamit nga isang pete. Pati mo dito Facebook live aganan sir da. Answer damit, dita. Wen garod kasano de, nga hindi ba text line sa lang ba? Text line, okay, maipaay ka dagiti text line dita. Isong mangipadawatan sa may isa. Damdaman ton. Apantan iti major prize. Yan, so Diyos ko, man i-review sa naksa. Right, yan. Right, workout tayo. Ayan, nakita ko na. Ayan. Sige pa. Ayan. Ano ba na? Oy. Ano ba? Tawag dito eh. Yan, so delete ka. I-delete mo amin dagita. Dahil sa bayan. Sa ulitan mi apo. Dahil ito yung sonata kat awampay ti paulo na ngem at ito'y nailanad, ito'y unag, iti na-istapleran apo. Istapleran na isurat iti pentel pen. Pentel pen. Dahil iti paulo na dahil ito yung sonata. Nga kaputputar milauna, itatay biga. Record mi di rabi. Record mi di rabi. So baliktad na, na-record ko muna na sa sabi nga na putar. What? Very easy, apo. Awampay ti kluna, siyempre. And anagan niyo, apo, itilinapag na diti sonata. And please, may salaang nga sim, may sa nga answer no mabalbalin. No dinobliyo, apo, dayta, disqualified. Void, null and void at ang answer. Marod. Iso nga panunutin nyo nga umana, no? Anya ti mayan natop nga paulan na dati nga sonata. Nga naputar mi. Naglakalaang. Basit lang imagination apo. And haan kami apo nga agar aramid iti title when agpapaulong adi di unig ti sonata. Kaya nasuan nakalimeng apo di iti lyrics na di title na. Wala sa lyrics ang aming title kundi nasa kwento ng isang awitin. So garod nga isagana yung dagiti nagnagan nyo What? age address ka na dya mod utin to dyan sir. And please, you can write down apo isurat yo dagi jay nababagas nga paset iti sonata sayon to ikan iti title na. Kasi nga miti teknik dita nga dayjay no nya ginangagan yo isultahan. No nya di na importante nga partes di sonata isurat yo apo isurat yo and then you sum them up kas lang deti aglurok iti weteng di ka di kalpasan nga maisurat mo amin digi importante nga banag ijay mo tong adawan ng tipaulo na kasi lain ka simple so adito yan karuba para iti may nga unit nga electric fan that's fan courtesy of Ninong Danny Vizcara, yan running for Municipal Vice Mayor iti Ramon Isabela, nang third iti may sapay manan nga electric fan. Dahil ito nga rin apo, iti tatatlag nga sonata. I-text yun lang apo with your name, age, address, and the title of the song. Ito'y 0915-071-3686. Ulit man. 0915-071-3686. Lalaingin nyo, taba kasi kayon, ti mapalitan na dahito nga electric fan at tuwing aruden, iti tatatlag asonata. Tinagsarak, napnap no iti ragsak, kasta unay apaggaak, sipat kala asipat. Wen ko nang guwapoak, bagbagay ko naka-brush up, isunga di dinamagka, wen ko na may ayaten nak, anyan anagragsak kaat tampuy den na si kantay anghel na et tuy luluwag di agnanayon dawat ko apakasaranak sakbay maamu amiti pudno asyak ipatek nagtupay nga ta when no
Mailimed ko pa'y ken ka. Adumit inanubnubyak, pasaray kam kamatendak, ngem numaamuan dat ubrak, dagus nga ilimengandak. Kastakan tumet nga ta, nga uray ay ayatenak, tumteng tu nga iwaksinak, jaktun kayat ti agbiag. Anya na nagragsak kaadam tuy denak, si kantay anghel aranget tuy luluwak. Ngem masapul ipudno kuno siya sinuak, isunga awisen kan pagtaengak. Ngem siyak met tinaklaat, kunam kasta met ipagbirukat. Agpadatagayam anatay timang bibiyag. Anya na nagragsak kaadam tuy denak, si kantay anghel aranget tuy luluwak. Siyak mangdigus si kanto meti mang make up, ket manipo di dindwatan alim matak. Uray nuadot sa sauda, embalsamador ta adwa. Babaam talat tata, kliyente tanto metla ida. Nagado si mong bat. Kasta unay apo nga embalsamador di agsangpo nga letra talagamat. Okay? Mga lilaw, kuna naman ni Elmi Bautista, ni Marieta Bacolor, embalsamador, Jaime de los Santos, embalsamador, Cristina Malasan, embalsamador, Jomar Jose, embalsamador, apo nakadado, iti embalsamador tinsong batangam, ang adayta ti pa ulo. Mga lilaw, kung muna tapay. Yes, tay ko nakon, isurat yo amin apo, dagiti napapatek, apaset, parte deta nga sunata, and then you sum them up. Apo kasi tayo aglurok na kunakon. Iti tagtagainit. Ada damag dito yun ti answer. Pwede mabalin. Sino dahil na nagdamag? Ni Maya nga taga Burgos. Sir, palimit ba title na? Ay, mali. Mali. Saan nga dahil ta? Mali dita. Okay, Elmi Bautista of di phone. Ano Elmi DJ Ramon Isabela dahil dito tayo. So, daksang kasat ka ba? Ta after looking talagamit nga observara mi digiti text message yo awan dito DJ pudno nga paulo na, and it's 34 minutes past the hour of 2. Mamilumi lang nga ipatukar abo nuhaan nyo maala, and dahita ket next week yun to nga maalan. Ulit so for the second time ikanta kayo ti panawen abo clue kuna naman niya dumawat clue Wan, mang tetiklon. So, hello kap sa Charity, she's watching, and sino pwede dito ma? Ayan, ato tapay nga dumdum nga awan tinakita mga anghel nga nang itilulu ako. Limit kita man di ba? Okay, kita man dalaeng. Nagadugay magsangsangpot pa Nagadugay magsasangpot. And then later on, after 20 seconds, i-cut off tan. Puro embalsamador. When sige, delete ta tayo. Delete mi amin ulit na ako. Ayan, so awan tinakaala di jaya. Ikanta kay ti chance again apo, barbaring laeng. So daytoy apo nga title mang titatiklo, talo apo nga sarita, 3 word.
Talo nga sarita daytoy nga naadaw syempre di jay sonata. Hanga nagaputi lyrics sa sonata. So take note of that. Ang kwento ng buhay ko. Kung natapay dito yun Yes, one kasjay. So, Facebook Live. kaya't nalakala nga po no talagang anagan nyo jay Ala na sonata. text naman nun. Nakatadupay. Sang po Diyos na. Okay. ko. Sapay lo kumata dati po dati makaala po. Agor Okay. ka. Dandanay, kita mati na yan. Dandanay na. Dandanay. Dandani. Dandanay Ti Hasmin Bautista, dandani ka. Dandanim na alam, kamsa. Dandani maalan. Okay.